Thank you sa pag-click ng aking video. Kamusta po tayong lahat at sana ay okay naman ang lahat? Sa mga bagong viewers at napadaan lang, by the way, I'm Tita Eda. Welcome to my channel. Gusto ko magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe at nanood ng videos ko. Sana ay nakatulong ang mga videos ko na ito. Alam ko rin kaya mo to klinik kasi gusto mong malaman ang update. Please watch the video until the end para malaman ang kasagutan at dagdag kaalaman. Please subscribe to my channel. At huwag kalimutan i-click ang notification bell para updated ka every time na mag-upload ako ng bagong videos. Like, share, and comment to this video. Wala naman kay Miles Peralta, sabi niya kailangan ko na po bang mag-file ng AKOP? Survivor po ako ng asawa ko, kakapasa ko lang po last ng pension noong November 22, 2021. Okay? Kasama na po ba ako sa 13th month pay ngayong December? Mukhang kakapasa niya lang daw po ng kanyang application. Attorney. Oo nga no? So, ang importante kasi ditong i-alamin hindi yung pagpasa Ang relevant date na kailangan natin alamin dito is yung date of contingency. Kailan namatay yung yumaong asawa, yung deceased member. Yun ho kasi yung relevant date na kailangan nating alamin. Hindi ko sure sa tanong ninyo kung kamamatay lang kasi yung nakalagay lang ho dito naipasa. If ever yung date of contingency ay way matagal na, tapos retroactive yung payment namin ng death pensions, monthly surviving pension sa inyo, ayun, meron mo kayong 13th month pay. Pero kung kumbaga matagal na ho yung benefit dapat. Pero kung kaka-file lang ninyo at kakamatay lang ho sa inyong asawa at wala pang 1 year, ang 13th month pay na ho ninyo is next year na. Yung isang tanong pala niya, yung unang tanong niya ay kung kailangan pa niyang mag-file ng AKOP. Since kaka-file mo lang this year, 2021, you don't need, it's not necessary for you to comply pa sa AKOP. You have to comply next year na, 2022, at kailangan din ho yung alamin yung date of contingency. Kung kailan ho yung namatay, yung maong asawa. Yun ho yung compliance period ninyo sa AKOP next year. Ermaline Espinosa. Naka-akop na ako last October 18, 2021 as survivor pensioner. Tanong ko, kailan ulit ako mag-aakop? Birthday ni Mr. Ng February 18 at ang death anniversary naman po niya ay June 18. Attorney? Ayun, actually, related yung question nung kanina tsaka si Ma'am Ermaline regarding ho din sa AKOP at survivor pensioner. So, yung para ho sa mga survivor pensioner, required na ho talaga silang mag-comply sa AKOP natin. Pero this time, si Ma'am Ermaline, nag-comply na lang na siya noong last October. This year pa yun So, it's considered as a compliance for this year. Ang next na compliance na ho ninyo is next year na. Kasi ho, until March 2022, yung sinasabi natin paghahabol ng mga hindi pa nakaka-comply. Pero after that, since nasabi na ho ninyo ang death anniversary is June 18, yung date of contingency, magpo-fall na siya next year. Kailangan na ho natin mag-comply next year. Okay. Thank you po, Attorney Sao. At may tanong naman po ang isang survivor pensioner na si Ma'am Bel Atesoso. Ayan. Okay, nakakuha na daw po siya ng lump sum, no? At may makukuha pa daw po ba siyang pension? Kasi hindi daw po umabot ng 36 months yung hulog ng kanyang asawa. Attorney Sao? For Ma'am Bel, ito ho yung qualifying contributions na tinatawag po natin. So, when it comes to death benefit, dalawa ho yan. Meron ho tayong monthly pension at saka ho yung lump sum. Unfortunately for Ma'am Bel, since hindi po umabot dun sa qualifying contribution which is 36 months, at least 36 months, para makatanggap po tayo ng monthly pension, yun na ho yun yung naibigay na sa inyo na lump sum, considering na hindi nga ho umabot sa 36 months yung sa asawa ninyo, yun lump sum na natanggap na ho ninyo, yun na ho yung corresponding death benefit
na para ho sa inyo bilang asawa ni nung yung yumaong asawa. So yun, sana na-clarify ko din para sa iba ding mga yung mga magpa-file pa. So, kailangan ho nating alamin kung ano yung qualifying factor for a monthly pension, surviving monthly pension, which is at least 36 months. Pag wala ho doon, lump sum ho talaga. So, sana na-clarify ko, Ma'am Bel. Tanong ho mula naman kay Minda Latade Ramirez. At the age of 60 po ba ang start ng pension? Sabi niya. Kailan po ba pwedeng tumigil ng pagbabayad? Anong age po? Thanks po sa reply. At anong age po para mag-apply ng pension? Tingin ko, attorney, retirement po ang kanyang katanungan. Oo, retirement nga si Ma'am Minda. Tatahi-tahiin natin yung kanyang mga tanong. Kasi ang una niyang tanong, kung at the age of 60, mag-start na siya ng pension. Hindi po automatic na at the age of 60, magkakaroon na kayo ng pension. Meron din po tayong qualifying contributions na tinatawag ho for a monthly pension, which is 120 contributions. So kung meron na ho kayong 120 contributions and you want to have your monthly pension at the age of 60, yun kasi yung minimum age for filing a retirement, pwede na ho. Pero kailangan may 120 contributions na kayo. Kung wala pa kayong 120 contribution at gusto nyo talagang magkaroon ng monthly pension, kailangan nyo hong punuin yung 120 contribution muna bago ho kayo pwedeng mag-file ng retirement pension. Kung ayaw nyo naman ho, punuin yung 120 contribution, pwede naman ho yun, lump sum na ho yung matatanggap mo. Lump sum pension. Meron pa siyang tanong, kailan po pwede tumigil? Yun nga yung sinasabi namin lagi. Paalala to all members, hindi po siya, wala hong certain period to stop paying your contribution. In fact, we encourage you to continuously pay your contribution para ho ma-maximize nyo yung inyong benefit with SSS. Kasi ho, yung thinking ho ng mga members natin nasa retirement lang Hindi ho kasi yun lang ang binibigay ng SSS. In fact, we have 7 benefits. 7 benefits. Pwede rin po yan yung sickness. Kapag na ho tayo nagkasakit, maaasahan din ho natin si SSS yan. Kahit papaano, may maitutulong ho siya sa inyo, basta meron ho kayong contribution dun sa nasabing period. So, yun ho yung pinapayo ho namin lagi. Lalo na for voluntary members, I think voluntary members siya kasi gusto yan tumigil magbayad So for voluntary members, we highly encourage them to pay continuously their contributions to maximize the benefits they can get from the SSS. Magkaiba kapag employed member. So sa mga employed member, hindi mo pwedeng gusto lang nating tumigil magbayad. Dependent ho ang ating contribution on your fact of employment. So if in case you're already 60 years old, more than 60 years old, but you are still working or you are still self-employed, meron pa ho kayong mga business na ginagawa, hindi pa ho tayo pwede, hindi pa ho tayo qualified for a retirement pension. Kapag ho nagtatrabaho pa ho tayo, yun ho yung kailangan nating maintindihan doon na hindi tayo qualified for a retirement. So kailangan ho, nag-stop na ho tayo, retired na ho tayo from work talaga or for being a self-employed bago ho tayo pwede makapag-file ng retirement pension. So yun ho, pero ito na ho, kapag ho 65 years old na ho kayo, yun ho kasi yung mandatory na retirement age. Doon, kailangan na ho talaga tayong mag-file ng retirement pension yun. Kasi mandatory retirement age na po yun. So, attorney, dapat talaga naka-register sa my.sss sa mga members natin, di ba? Para na monitor niyo po yung mga hulog niyo, na-access niyo, na-update niyo kung tama ba yung hulog niyo. At the same time, may mga cases kasi at the age of 40, attorney, no? Nakaka-120 na ng hulog. So, feeling nila, okay na ako, relax na ako. Hindi ho, habang nagtatrabaho ka at kaya pa nang maghulog, ipagpatuloy yun natin. Dahil ang lahat ng benepisyo ng SSS ay nakabatay po sa bilang ng hinulog nyo at halaga na na-remit nyo po sa SSS. Diba, attorney? So ayan mga guys, if you find this video very helpful at nagustuhan mo itong video, please like, share, comment,
and subscribe to my channel and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na aking i-upload. Thank you ulit sa pag-tune in nyo sa aking channel. Again, this is Tita Eda. If you have a questions and you want information, just visit Tita Eda's channel. Continue to be a blessing and stay safe.